Okay, masarap na hapon sa inyong lahat. Andito na naman tayo, pero hindi pa oras ng pagluluto, oras ng merienda. Kasi alas 3 na at malapit na umuwi yung mga bata. So, magutom sila. Magluto muna tayo ng merienda. Magluto tayo ng lamang ugat. Yung pampautot. Okay, so pagluluto tayo ng Tchereng! Kamote Q. Luluto tayo ng Kamote Q, of course. At ito ang ating brown sugar. Okay. Merienda muna lulutuin natin ngayon. At para maiba naman po ang ating video, okay? So, ang gagawin ko, lilinisan ko muna yan. Lilinisan. Babalatan tapos hihiwain. And then, saka po tayo magluluto. Ito po. So, ayan. Malapit na po pala yung ano natin. Yung raffle natin. 2 araw na lang. Raffle na po natin. So, abang-abang po tayo. Malapit na. Abang-abang. Okay. Thank you po sa lahat po pala ng mga nag-subscribe at mga nagla-like at nagpa-follow po sa ating page. Continue share nyo lang po, comments, para nang sa ganun po, lumaki po yung page natin. Ano po? Anyway, kita-kits po ulit tayo mamaya, no? Pag nalinis ko na, at magluluto na tayo, okay? Babalik po ulit tayo! Okay, welcome back. Ayan na po yung mantika, yung kasirola na paglulutuan natin. And then, nakita nyo na po, nahiwa-hiwa ko na siya. Ngayon, testing po natin kung mainit na yung mantika. Iyan. Oops, hindi pa masyado. Oh, yan, pwede na. Kumulo na pala, mainit na. Yan. So, maglalagay na po tayo ngayon. Lagay. Yan. Lagay na po natin ang ating kamote. Yan. Ano po, kumukulo-kulo na. Kumukulo-kulo. Kailangan po ay nakababad siya. Yan. Yan. Kailangan nakababad po siya. Sa kumukulong mantika. Ngayon po, lalagyan na po natin yan ng asukal. Asukal na po yan. Yan. Lagyan na po. Sorry. Yan. Lagyan na po natin yan ng asukal. Ngayon, ayan lang po natin yung asukal dyan na maluto. No? Huwag po muna natin hahaluin. Kasi pag hinalo po natin yan, yung asukal po titigas. Hindi po siya magka-caramelize. Yan, hayaan lang po natin dyan yung asukal na maluto. Kapag nag-caramelize na po siya, doon po natin siya hahaluin para kumapit po siya. Kasi kapag hinalo po natin ngayon yan, ang tendency po niyan, titigas po yung asukal. Okay po. So, antayin lang po natin na mag-caramelize yung yung asukal habang napiprito yung kamote. So, balik po ulit tayo mamaya kapag nag-caramelize na po at ipapakita ko po sa inyo yung itsura kung paano. Okay po. Okay. Check po natin. Check po natin yung asukal natin. Ayan, yan po ang consistency na hinahanap natin. Tumutulo na po siya. Ayan, tignan niyo po yung asukal. Oh, di ba? Yan. Diyan na po natin siya hiwain. Hahaluin. Diyan na po natin siya haluin at ipapakapit na po natin yung asukal. Maninipis lang po palang hiwa nito kaya madaling maluto.
Kaya inagad ko na rin po yung ano niya, asukal niya. Saglit lang po siyang lutuin. Yan, tignan nyo po, kumakapit na po yung kanya, yung asukal niya. Mekos-mekos lang. Di po ba? Oh. Kumakapit na siya. Kita nyo yung tsura, golden brown. Oh, ha? Tsaka po pala, maliit lang po yung apoy na inano ko. Kasi manipis po yung pinaglulutuan ko. Kaya nilitan ko lang yung apoy para hindi po masunog yung sukal natin. Yan. Kita niyo po ba yan? Kapit na kapit yung asukal. Hindi po ba? Ang sarap. Yan. Halo-halo. Yan. Kita niyo po. Oh, ha? Kita niyo po yan. Grabe. Pwede na po yan. Kamuin na po natin. Kapit na kapit po yung asukal niya. Yan. Napakabango. Yan. Tignan niyo po yung asukal niya. Oh, ha? Hindi po ba? Oh, ha? Oh. Masyado po yata akong napadami ng asukal kanina. Hindi ko po makontrol eh. One man in action po tayo eh. Wala po tayong taga-video eh. Kaya sabi ko nga sa inyo, palaki nyo yung channel natin eh. Para mag-hire ako ng taga-video ko dyan sa inyo eh. Okay? So, sunod ulit. Prito po ulit tayo. Ngayon, lakihan naman natin ng konti yung apoy. Yan. Yan. Yan po natin siyang maprito muna. At ayan po ang ating finished product. Di po ba? Sarap ng itsura. Yes. Yes. Maninipis lang po ang hiwa niya. Kaya lutong-luto po yan. Huwag po kayong mag-alala. Second batch. Antayin lang po natin na maluto lahat. And then, sa atin pong pagbabalik, moment of truth. Siyempre, tikiman. Okay? Doon na po tayo magtitikiman. Sa bandang huli, magtitikiman po tayo. Alright. Oh yeah. Kita nyo po yan? Yan po ang ating final product. Hindi ba? Sarap. Hindi po siya anemic. Ooh yeah, baby. Hagimasan. Yan. At ngayon naman po, syempre, oras na po ng tikiman. Yan. Ang pinakapaborito po nating parte. Tikiman. Yan. Sarap na merienda. Lalo na pag malamig, di ba? Ayos. Approve. Sarap. Kakatanggal ng gutom.
mainit-init. Tamang-tama sa malamig na panahon. Ayun po. Hanggang dito na lang po video natin ngayon. Maigsi lang po muna. Sa susunod po tayo ulit mag-video ng medyo mahaba-haba. At para naman po nang sa ganun mahaba-haba naman po ang mga pag-uusap natin at pagsasama. Ano po? Yan po yung final product natin. Salamat po ng marami sa inyo sa patuloy na panonood, pag-like at pag-share ng ating mga video. Thank you po. Salamat.